This could be us So back to what I was This could be us Good morning mga sir Dito po tayo ngayon Mag-demo -de lang tayo ng amplifier Ang kanyang uh, brand ay Sound Standard EX 3600 Ayan po mga sir uh, 500 watts Times 2 Stereo mga sir Sa 4 ohms Tapos 750 watts Times 2 Stereo Ayan mga sir Tapos 1000 watts Sa 2 ohms mga sir ayan may 2 ohms pala ito mga sir meron din siyang bridge 1500 watts bridge 4 ohms ayan mga sir napakalakas pala nito mga sir ayan ito po yung kanyang volume control meron din siyang signal clip tsaka protect ayan po mga sir Dalawang channel din siya mga sir. Tapos, sa, sa likod niya mga sir, ito po, ititignan e, natin sa likod mga sir. Ayan. Yung nagaya ng speaker wire niya mga sir. Medyo malaki po. Tapos, meron siyang left tsaka grounding. Pero yung ginagamit ko mga sir, grounding lang. Tapos, meron din siyang bridge parallel saka stereo. Yung ginagamit ko dyan, sir, stereo lang po ako. Pag uh, nagpatugtog po ako, mga sir. Ang kagandahan na ito, sir, meron siyang PL jack. Pag halimbawa, wala akong XLR, mga sir. Meron siyang kahit yung cord lang ng microphone, pwedeng-pwede na po yun, mga sir. Mapatugtog mo na siya kung wala kang magagamit na XLR pag mga ganitong mga amplifier mga sir kailangan mong lagyan ng ground halimbawa ground sa lupa magkoconnect ka ng wire dito sa likod nya tapos ilalagay mo siya sa lupa magbabaon ka po ng wire sa lupa o di kaya kung may pusti kayo na bakal doon nyo po siya ilagay kasi po ganitong mga amplifier sir, malakas yung mga ground ng mga ito. Tapos, dapat mahigpit yung pagka ng wire mga sir. Para hindi po maglulus yung kanyang koneksyon sa paggawa mo ng ground mga sir. Ayan. Try naman natin sir buksan para makita natin kung ano yung laman niya. Ito po. Bubuksan na po natin. Ayan, mga sir. Napakalaki po ng laman niya. Ayan. Kung ilalagay ko po yung kamay ko, sakto lang po. Ayan. Tapos, meron siyang 2, 4, 6, 8. Ayan, walong transistor mga sir. Hindi ko lang alam kung meron yan sa ilalim. Baka meron pa yan siguro. Yung meron ding 8 ata sa ilalim yung transistor mga sir. Ganon din po sa kabila. Parehas po. Ayan, tapos may walong kapasitor po siya mga sir. Tapos may dalawang maliit din. 80 volts. 1,000. Ay hindi. 10,000 pala mga sir. 10,000 microfarad. Ayan po mga sir. Mataas pala. Pero yung kuan ko lang dyan mga sir. Huwag niyong basta-basta hawakan yan mga sir. Kahit, kahit nakapatay po itong um, unit na ito. Meron po yung kuryente na naka-store mga sir. Eh, hindi ko pwedeng basta-basta hawakan ng mga kapasitor na mga yan sir. Ayan. Ito po yung kanyang power supply ang kanyang volts ay 75 075 ayan mga sir ganon din sa kabila 75 075 ayan mga sir tapos yung kanyang mga transistor ito, ito pong mga transistor niya may tatak na 2SC3281 Japan mga sir ayan Japan yung brand nya mga sir Ito naman sa kabila Nabura na yung Japan din Pero iba yung brand Iba yung number Medyo malabo na mga sir Kasi Ah Pero may nakalagay Japan din Ayan A1943 yung sa kabila mga sir. A1943 po. Ayan. Ayan po mga sir. Ayan po yung kanyang laman. Yung kapasitor niya malalaki din mga sir. Ayan. Pag ginagamit ko ito mga sir, naglalagay po ako dito ng wire sa likod tapos yung wire na yon papunta po sa lupa o di kaya sa mga bakal ng poste mga sir para iwas ground sa mga iba nating unit mga sir para safe din yung iba nating mga processor mga sir pag halimbawa ginamit natin ito yan para sa akin mga sir Okay na okay na ito mga sir pang sa ko. Pero kung kan pang personal ko lang naman, okay na okay na ito sa akin. Yung iba siguro ginagamit nila ito pang mid nila. Pero sa akin pang personal lang naman. Ayan mga sir. Ito pala yung saksakan niya mga sir. Royal cord. Tapos tatlo po ito Tinanggal ko lang yung isa yung ground niya pero napaka importante po sana nung ground na yon ang ginagawa ko na lang mga sir dito na lang ako ground sa kuan niya sa chassis niya tutornilyo ko na lang po ah, sa sunod ko pong mga video mga sir eh, sa sound check natin ito kasi ngayon may mga module yung mga bata hindi natin ma sa sound check mga sir nakahiya sa mga kapitbahay Yeah. So sound check natin mga sir sa kahit di dalawang subwoofer lang para matesting natin kung ano yung tunog niya yan mga sir Sana po magkita kita ulit tayo sa susunod kong mga video mga sir. Maraming salamat po. Thank you po.